guys! Welcome back to my channel. So, mag-prank ta karon og mga tao. Kay katong isa ka adlaw manggod kay gi-prank ko na karang nada ko'y bayranan sa karang online shop good na karang karang nag-order daw ko tapos kinahanglan bayaran na daw ako pag kaugma kay moabot na daw akong order. Pero prank day ito. 16,000. Asa makumugog 16,000 wag ito pang load. So shoutout day kay Evan Magalo nga sige prank sa kuha. So salamat day kay gatagan ko nimo pang content. So karon mag-prank ta. Nahimo ko karang god karang online shop god nga karang account ari DH online shop. Gipang-add na ko mga classmates na ako pero ang uban lang nan ako 72 nga friends. Pero mga poster gud mga poster nga account man gud ay kumuha na mo sa ni na gitubuan mo ko diri kung gibutangan ako ban-aid. So gisabutan na mo ni June. So mo to nag-chat sa kuha ari hello po. Tapos kunwari nag-order siya ana. Bruh. Hari kunwari na-receive niya pero sa iyang manghod niya daan na nan karon magkang ta kay J. J Grand. Hello po ma'am. Good afternoon. Nakulbaan ako. Sorry, Ferg. Kung makita ni mo ni. Sorry, guys. Kinsa pa walang pwede ma-prank din. Dapat ka mga duha atong ma-prank karon. Wala may online eh. Virgin, pudla po. Ay, ari na nagsinda. Nakalawaan ko. Ano, nag-chat siya sa mong GC siya. Isa ning DH online shop. Ano siya? Isa ning DH online shop. Isa na, ako, ano siya, nag-message pang good ako. Awa mo ko gipalit. Hindi lang, ma'am, yung order. Ano ko, ingnan. Hello po, ma'am. Yung in-order niyo po, ma'am. Bukas na dadating 7,000 pesos po lahat. Wala po akong in-order sa inyo. Nagkakamali po kayo. Nag-ano siya? Nag-message siya sa ako. Nag-message sa ako. Awa mo, palit 7K daw. Kagi. Diba? Kayo po yung ay hindi ko kung asa siya nakapuyo pero doon kabulok kung tama ba ito nga spelling siya de wow wala na ako gi-replyan gosh yung gisina sorry Ferg kagkakulwara ko yung in-order niyo po na iPhone 5 ano siya feeling na ko seba nga no, paano? Ingon niya na kay 16k man itong gitna ni Evan sa kuha siya. Pareha ang pag-chat ako as in, nag-order ko 5S. Nga naman di ba kay 5S? Lol, I have 5S nga na mag-order pa man ko. Hala, ma'am, paano po? Wala po kasi akong bayad i-deliver na dyan sa bahay nyo mga 10 a.m. Gani, naunsa may siya, ikaw ko chatmate galagot ko ba? It was at this moment that he knew. He fucked up. Sorry, Ferg. Akong gibayo kay second account ako ni kay ang first account na ako kay di-report. Kunwari lang ba? Alam mo, ikaw po talaga yung nag-order sa
akin sa isang account ko po. Ay siya, copy please. Hindi na ako nga. May load po ba kayo, ma'am? I-explain ako sa iya kung magtawag na siya. Tawagan ko po kayo para ma-explain ko ng maayos. Tapos ako number namin. Si number na ako. So, mali. Wait lang, isend ako yung number. Di para mo tuos sa ako. Ang gihatay na ko. Regine. Magtawag na ko sa iya. Ay, konsensya na ko. Ari. Nag-ring na. Hello? OL Shopee? Hello, ma'am. OL Shopee po ito. Kulbaan ka no? Kulbaan ka no? Ha? Nakulbaan ka wala? Wala man. Oh, si Shane, dili man gud online. Ano ko hala online si Virgin. Di try na ako kay Virgin. Yaya, kawa. Naga-video na ko Virgin. Paghay sa video. Si Virgin din. Ignore mo yan ako. Ignore message. Gasyong mo di. Sige, yun. I'm not gullible. Paghay sa viewers. Hi! Hi! Pakakala mo kang number, oy. To number man to ni mo dati. Hi. Ay, sige first. Bye-bye. Bye-bye. Hello. Vlog mo na ka. Bye-bye. Bye-bye. Sorry na guys. Naanap ko si Justin. Good afternoon po, ma'am. Wait lang, nalitin ko. Kaon sa tag. Eminem. Eminem po rapo, malibat. Kamu may reply? Ay, arin na, nagsila si Jasmine. Ay, arin na. Hello po, ma'am. Yung in-order niyo po bukas na dadating. Inakulban ako. Gamaya po sa unod. Uy, 5 lang. Typing. Pag-1, di ba? Umorder po kayo ng iPhone 6s Plus. Bali 30k po lahat. Nakulbaan lagi ko. Bukas dadating na po. Nakulbaan ko. Ha? Hindi naman ako nag-order niyan. Diba kayo po yung Martinez na nakatira sa hindi ko na kukas sila ka po yun kukas ko order tabi sila kong support ako hindi na ako ano niya ba ignore. Ay, siya, nakapulong at agad ko, ana-ana. Reply na yun, dali. Gising. Ayun. Ma'am? Question. Pero kung mahalag ako. Sino? Hindi man ako nakatira sa Islam. Pero kayo po, di ba si Miss
Jasmine Martinez. Nakapangalan ko kasi sa nakapangalan ko kasi sa order Jasmine Martinez. Ano siya? Klaro ano sa pangalan ako? Yung isa ko sa Jasmine. Wait lang, manawag ko. Mag-sorry na ta. My God. Jasmine. Stop. Hello, ni? Hello, ma'am. DH. Buang yung ka. Lagot ka. Ano? Ikaw de ito? Oo, nag-vlog mo ako karon. Ay, sorry. Ako iPhone 6s Plus. Si Evan mo na nag-una-una gudani. Tapos ano ko, hala, gwapo din ni pang content na mo to. Gigayan ako yung gibuhat sa kuha. Dagan ba yan nag-prank-prank ka ron? Kaya gani. Ano ko nag-prank-prank? My gosh, video ka ron wala. Ga-video ko karon. Hi, pag-hi sa video. Oh my God. Hi guys! Subscribe po sa channel ni Nicole. Daw mo. Musta man. My God, Nicole. Tingala ko ka. Tingala ka na kay ano ka ba? Ako wait na 30 minutes na nabuang ka. Tingala ka nung ano. Hala, kabalugi siya nga. Ano? Buang ka kasi. Wala. Wala mo ko yung mapangaklig karon. Kita pa yung prank. Sige, prank na ko si Virgin. Gitawagan ba ako si Jackie, bin ako just bed. Nag-order sa cellphone. Ako ay mapangalan di butang. Gana bin ako siya. Ay, katawagod ko. OJK ko, ano? Hala ba, kasinglan din niya yung kambal ba? Kung doon ko ni Monique na. Kaya bigay mo content. Gani. Sige, men. Thank you, men. Halong mo, pero men. Ikaw po, dalong perme. Bye-bye. Thank you. Love you. Bye-bye. Love you too. Bye-bye. Thank you. Okay. Bye-bye. Last na to, hindi na ko. Tapos na yun. Ay, maka-stress. So guys, mauni akong microphone. So guys, thanks for watching. Ay, ano di ay karang i-insert din ako tong video nga nag-color-color kung buhok nga wala din nag-work. Mura siyang nag-black lang. Magdihan ni kay Good na. Kung biduhan ako to, Black na lang. black man ka, black man ba ang buhok? Ito ka na, boss. Black at sabot. Naga-blue. Ang iba. Tapos guys, kung hindi siya mag-work, sige lang. Gamay na lang. Ito, Wala, nag-blue akong scalp. Three ko dahil ang nag-book. Adi, oh. Paano yung ibalo? Hindi, parang gamay. Mura ka kargador sa bugas. Kargador sa buka. Mura ko buang. Kargador niya sa bugas. Pero tanaw ang kamot. Okay, Hindi siya matanggal tayo. Matanggal, manggod. Hindi siya matanggal dayon, anak. Murag blue, murag dark lang sa mata akong buhok. So guys, mag-outro na ko. So, wait lang, tarungan akong buhok. So guys, mag-outro na ko. So guys, thanks for watching. If you like this video, give us a thumbs up. And kung na pa mo'y gusto nga ipaprank sa kuha, i-comment lang dira sa baba.
karang ayaw mo kaulaw. I-like lang good. I-subscribe lang good. Mag-comment mo gumudira. Ayaw mo kaulaw. Ay, basahon mo ako na tanan. O karang sorry days akong mga gipang-prank ng mga tao. Love ka mo. So, see you guys next time. Bye!